Yun o, good morning mga idol. So, dito tayo ngayon sa Natividad, Pangasinan. Ayan, so tara, sala na natin. Let's go. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon.
Ay. Walang pasok ngayon, holiday. Bang date mo? April 9? April 9 na ba?
April 8. Parang April 9. Basta holiday ngayon. So, wala nang pasok. Anong meron dito? Sure? Hindi nakakatakot. Yung pumasok. Hindi ko naman talaga pinapasokan yung mga cemetery. Ha? Baka sabihin nyo natatakot ako ha. Hindi ko talaga pinapasokan yung cemetery. Yung mga pinupuntahan kong bayan. Ha? Lagi.
yun. Ah, dito yung iglesia. Tayo galing kanina, so diretso natin pa. Ay, may tanda dito. Ay gabi, private ata to. Ay, ay gabi, private dito. Akala ko merong dadaanan. Alright. Pero isang building na hindi natuloy. Ah, Natividad Public Market sana siya. Or, under construction. Okay. Yeah. Public market. Ano dito yung public market na daan?
parang hindi. Wait, balik tayo. Kasi dito yung ano, papuntang Sky Plaza. So, mamaya, dadaan din tayo dito eh. Balik tayo. Pumasok dito sa market nila eh. Kasi walang pasukan eh. Ayun o. Tibidad Public Market. Ito. So lang tayo dito. Ayan guys, punta tayo ng Sky Plaza. So hindi pala doon. Sorry, hindi ko na na-video. Pero ano naman, parang wala naman nang masyadong ano doon. Ito yung pinakabayan nila eh. So ano tayo? Diretso tayo. Bachelor. Bachelor pala. Ganda. Shit, wait lang, picturean natin. Ayan lang natin. Ganda.
dito, oh. Kahit summer. Dami kasing puno, eh. Nagupit kaya ako. Ito, tama. Barangay shop. Hindi mo bata. Hindi ko alam. Hindi ko mabasa, eh. Oh, ganda. Ganda, oh. Ganda ng view, guys. Yung ata yun, hindi ko alam, State Plaza. Ano ba yun? Parang yun. Bachelor. Sarado pa. Ito na siya, guys. State Plaza muna tayo. Sir, morning po. Sir, good morning, sir. Morning po. Sa Sky Plaza po, sir. Oh, dito, entrance fee dito, sir. Taga saan, sir? Alaminos po. Ay, anak nyo dito, entrance fee dito. Sige po. Saan po magbabayad, Galing sir? ka nga Alaminos ngayon, sir? Ha? Galing ka Alaminos ngayon? Opo. Sa bagay, ayos lang. Direct dyan lang, sir. Okay. Opo. Good morning po. Morning po. Saan pupunta, sir? Sa ano ma'am? Sa Sky Plaza po muna. Sa? Sky Plaza po muna, tapos mamaya babalik ako sa ano. Pag anong ka ate?
Plaza, bawal po iakyat yung motor. For safety purposes lang po. Pwede, bawal po ang alak, vape, sigarilyo, tsaka alak. Sir, ano muna dito, pabasa po muna ito, sir. Tapos yung resibo nyo, sir, magagamit nyo na rin po siya papuntang Maralumpol. Sige po. Ikaw, pagkabilang ng aral. Ang mga baling. Ada garong take up. Awang garot itulbot ko, din na atatapay ti resibo ko na eh. Sa Sky Plaza pwedeng magdala ng pagkain. Sige po. Buka muna, sir. Pagkakal. Okay, hindi naman yung magbaga di kalmanan. Nakita mo ni April magkumain, bati na kumain itulbot. Pag nabasa nyo na po, sir, yung dito sa mga bawal, pasulat po yung pangalan nyo, tapos signature po. Ayun na nga yung brami tulbot, pwede dyan lang pakita na. Nabasa niyo na po lahat, sir. Ang baling. Then, signature po. Saan yung tawag niya ni Sir Alexis? Di ba ba tumutong ba? Okay na po yan, sir. Ilan po kayo? Ako lang po, nag-isa lang. Pangalan Radyo, na lang. Ano? tututong. Mark. MARC. Ruel, kita man yung cellphone ko ta. Mark Joe. Kuya. Joseph Alcedo. Ikaw lang, sir, mag-isa? Opo. 20 pesos po. Sir, kasama na ang maranong dyan sa resibo niyo po. Ano? Sige po, ma'am. Kuya. Maliligo ka, sir, sa Maranon. Hindi ko po alam, pero siguro po. Pero bawal po ang vape, sigarilyo, alak, tsaka lahat Ito ng naman. klase ng pagkain na. Hindi Okay to na po. sir yung... Opo. Hello, madam. Good Wala kang 20 pesos, sir? kami din nga. Tawang pa. Adi, tulbot ko. Wala po eh. Sino ka Ay, dyan, madam? sa motor. Ewan ko. Check ko lang. Parang may bariya ako. $20 pesos. Okay. So, saan magpapas? Pay parking. 10 pesos. Ay, ako ano, ang tagsiksigarilyo siya. Babae, hindi ka doon. Tatlo na, ay, tatlo na, madam. Okay na po, nabigyan niyo. Balot Apo. pa, hindi ka kay kapat ka. Okay na po. Madam. Thank you. 20 pesos lang naman. Tapos, sir, saan po pwedeng mag-park? Ay, doon sir. Ay, diretso ko pa po. Tapos, parang yun ata yung Sky Plaza po, no? Taas. Sige, sige po. Malayo pa eh. Tapos babalik ulit dito, sir, no? Mamaya pag pupunta sa Maranon po. Tapos ka daon, babalik ka dito, pupuntang Maranon hanggang sa Blogit. May lalakarin pa sir. Sige po. Malayo po ba, sir? Hindi naman. 10 to 15 minutes lakad pa sir yung sa papuntang Maranon. Okay. Sige lang. Okay, sir. Thank you po. Sky Plaza muna tayo. Sige, sir. Thank you. Yep. Pwede ba to? Bawal ang bisikleta at motorsiklo dito sa Sky Plaza. Saan ano? So maglalakad na dito? Shucks. Di ko alam. Ayan o, pay parking. Pero may mga nakapark dito. Okay na siguro dito. Diyan po. Yung mga nakapark dito. Doon daw.
Dito pa. Yan. Ayun. 20 na ang motor. Kala ko 10 lang. 10 lang dun eh. Bakit naging 20? Ay shit, may tae. Ito ka dyan. Maraming falls. Sir, saan po yung Maranong Falls? Diretso po. Ganda vlog it. Dili-dili lang. Sige sir. Thank you sir. Dito na. Ayun lang. Wala. Low gate. Low gate yun eh. Sabi niya blow. Sa blue. Ewan ko. Diretso lang daw eh. Malayo pa ata. Ay ito. May ano dito. Sabi ko. Ay yun na ba yan? Naliligo. Saan yun? Naliligo dito. Ito ba yun? Parang hindi. Balik na. Ayun o, dito pala siya sa dulo guys. Maranong Falls Gateway. So saan tayo? Dito na. Yeah. Shit, palobat na yung GoPro natin. Yan. Sir. Yes, sir. Ay, sir. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good,
You look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date.